Agtakder tayo. Ayab ti pinagdayaw. Idaydayaw ka o apo gaputa insalakan nak. Ket di mo ipalubos nga agragsak dagiti kabusor ko. Wapo Diyos ko, imasuga katulungan nak, kat sika pinimbagnak. O apo manipod iti tanem inaon nak. Na ikuyugak kadagiti mapanti mangliweng-liweng nga abot iti baba. Ngem insublim daytoy biag ko. Ikan tayo ti panagdaydayaw iti apo, na kaya mapagtalka na tattao na. Lagi pa nyo, lagi tinarami natin na santuan, kat agyaman kayo kankwana. Apagdarikmat laeng ti pungtot na, ngem saan nga agpatingga ti kinaimbag na, mabalin nga iti rabii at dasang sangit, ngem iti bigat, ragsak ti sumukat. Nariknak ti talged, kat kinunaki tinakam ko, pulos nga awan pakan anwak. Nagsayaat kan o apo ipasdeknak akas iti bantay, adi magunggon ngem idi inlingid mo ti rupam kanyak, tagbuteng linapusnosnak. Kan ka wapo imawagak, nagpakpakasiak at tulungan nak. Anya ti magunod mo iti ipapatay ko. Anya ti imbag nga magunod iti panakaited ko. Maidaydayaw ka kadik dagiti na tay. Maiwaragawag da aya ti kinaimbag mo adi agsarday. Naganak wapo, kat kasyanak, wapo tulungan nak. Pinagbalin mo aragoy ti dungaw ko. Inikat mo ti panes ko. Ket kinawesan nak iti ragsak. Iti kasta sa anak to nga gulimek, nagitinto pagdayaw ko kan ka ti kan kantaeg, sika wapo ti Diyos ko, agnanayo na sika ti pagyamanak. Kantahan tayo ti pinagdayaw. Aldaw ti panagungar, isak naptaita, ti Paskwa naragsak, Paskwa ilalabas, manipud iti patay, maisukat ti biag ni Hesu Kristo't namnyag ti kantat balegi. Puspusumit na lusam iti kinarukit, tapnuin ka makita ti Apo ti gloria, denggan miti ayap na ayaban na santuan, ti Apo walagungar intet nat salakan. Agragukumat langit, agkanta ti daga, ket amin matuy lubog, mapagteng ti talna, ti amin anaglasud, jay langit kentoy naga, agdadanggay damin, ragut idirida. Agkararag tayo. Amami nga Diyos, amami nga namarswa, iti langit kendaga, madaydayaw ka o apo, daytoy nga agsapa. Tamaminsan manen o Lord, nga padayawan da ka, katagpaspasalamat kami apo, tinapalabas nga aldaw nga, di na kami nga apo nga binaybayan. Ama, napakabuti mo sa bawat isa sa amin. Pakawanin na kami apo, ti nagbasbasulan mi, tinapalabas. Dalusam ti tunggal puso mi, O Lord, para kami maging karapat dapat sa iyong harapan. Bendisyon na mo, Apo, ti pastor mi nga isot mangted ti mensahe. Naway, O Lord, hipuin mo ang bawat isa sa amin na isa puso ang mensahe ng buhay. Dahil ti dawat mi, tinagan na po Jesus na aming Panginoon tagapagligtas. Amen.
kayo kakabsat, ti damdamag ken kablaaw. Good morning! Uy, wala yung mga pupils ko ngayon. Mahina sila ngayon. Once again, good morning! Biglang lumakas Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome to Knox United Methodist Church, Ilocano Worship. Ang Ilocano Worship na mas marami ang dumadalo, hindi nakakaintindi ng Ilocano. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po tayo. Una-una po, isama po natin sa ating panalangin ang pamilya Domingo. Ang pumanaw na po si Dr. Faustino Domingo, tatay po ni Dr. Nanet, 94 years old. Ang schedule po ng NACS sa Burol ay na mag-service ay Monday at Thursday ng gabi, alas 7 po, 7 p.m. Ang libing po ay sa Biyernes. Nakaburol po siya sa Sanctuarium sa Quezon City. Pangalawa, isama din po natin sa ating panalangin ang mga kapatid natin na may sakit. Nawa ay pagkaloob ng Diyos ang kagalingan, lubusang kagalingan sa kanila. Ang nanay po ng ating council chair, si Inang Amor, ay nasa St. Luke's ngayon, St. Luke's, Quezon City. At twice, kuya, or thrice a week? Twice a week siyang nagda-dialysis ngayon. Pangatlo, isama din po natin sa ating panalangin ang lahat ng mga manggagawa ng distrito, Northwest Metro Manila District at ang kanilang pamilya na pupunta sa Workers and Family Retreat sa Las Regnant, San Manuel, Isabela, yung resort ni na Kuya June. Sayang nga lang at di na ako makakasama. Humabol si Doc Domingo Sabi niya siguro, Pastor, wag ka muna umalis. Nawa, ingatan sila ng Panginoon sa kanilang biyahe papunta sa Isabela. Bibiyahe po sila mamayang gabi, alas 10 ng gabi ang biyahe nila. At matagumpay nawa yung retreat na to. At ganun din na ingatan sila ng Panginoon sa biyahe nila pa uwi. Mga alas 2 po ng hapon ng Miyerkules ang labas nila, check out nila sa resort. At dahil di na ako makakasama, sabi ko kay Ethel, schedule natin, Ilocano naman pupunta doon. Maganda-handa lang kayong pambayad nyo sa resort. Alam ko na kung magkano rate. Sana yung discounted rate din ay bigay sa atin. Kung hindi, sabihin natin kay Madam Lucy, si Kuya John yung babayad natin. Sunod po, isama din natin sa ating panalangin ang District Conference ng ating Northwest Metro Manila District. Gaganapin po ito sa May 17 rather. May 17, pakicorrect po dyan. May 17 na po ang District Conference kasi ang 9 and 10 ay may School of Ministry classes na ikakandak ang Board of Ordained Ministry natin.
And then May 11, next Sunday po ay Mother's Day. Kikilalanin po lahat ng mga nanay. Ang tema natin next Sunday ay Mom, Mothers, Our Mentors. Sa 2 Timothy 1 verse 5. Yung mga nanay dyan, wag po kayong mawawala sa linggo. Kayo'y ikikilalanin. Sunod po, May 13 and 14, ang Children's Camp. Yung mga may anak dyan na sinabihan na ng mga diakonesa natin na sumama sa Children's Camp, sana payagan nyo sila at ipanalangin din natin ang kanilang kaligtasan sa biyahe papunta sa Bulacan para sa Children's Camp. And then May 27 to 30, ang regular session po ng Philippines Annual Conference. Gaganapin po ito sa Central Church. I-welcome po natin sa ating kalagitnaan ang mga kapatid na maaring hindi ito first time pero hindi talaga sila taga-Nax, kundi mga panauhin natin sila. Galing po sila sa probinsya. Una, si kapatid na Melinda Peralta mula sa Cagayan. Ate Melinda, mabaling ka din umaykat ni Sangwanan. Ang hina naman ng palakpak natin. Sa Dino Tatay Cagayan natin, Santa Teresita Cagayan. Madadaanan yun kapag pupunta ng Santa Ana. Santa Ana kasi yung halos pinakahuling bayan na dulo kasi doon na, after that dagat na. Yung Boracay ng Cagayan, ng Santa Ana. White sand din doon. Pangalawa, i-welcome din natin sina kapatid na Mary Ann Gabayan at Thelma Ortiz mula sa Salcedo, Ilocos Sur. Mga kababayan ni Ate Marlene, sa Dino Cadya Salcedo, Ate? Suriwan. Si Ate Mary Ann ay Pias at si Ate Telma ay sa Baringkukurong. Mga barangay po ito ng Salcedo. Meron pa po ba? Pakitingnan yung mga katabi nyo, bagong mukha ba yan? O bagong ayos lang? Sige, tawagin na rin habang nandito sila, tawagin na rin natin lahat ng mga nagdiriwan ng kalang kaarawan sa linggong ito. We have Samantha Grace Alvedia, Paul Michael Sansano, Loren Valera, Bush Palauay, Cesar Cruz, Mark Joseph Estrella, Shane Antonio Valenzuela. Pakibalik doon. Peito Ellery Corre Siriaco Mayandok, Deborah Española, Franz Nicole Pulea, William Tio, Chester Paul Maborang, Ray Reynante, Armando De Leon, Rhea May Alvarez, Minda Martin Doroja, birthday nyo? Ay, June. In advance ang birthday. Bernice Cruz, Lea Amor Antonio. Wala po yung mga birthday celebrators ngayon? Alam ko may isa
Sino pa? Ayan. Sino po pong may birthday sa linggong ito? Sige, kung wala na po, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Sa bagong taon, bagong buhay ng mga anak mong nagdiriwang ng kalakaran o Diyos, maraming salamat po. Nasa harapan namin ngayon ang batang ito na magdiriwang na kanyang birthday sa linggong ito. Dalangin namin siya inyong pagpalain, ingatan, gabayan, tulungan siya sa kanyang paglaki at sa kanyang pag-aaral, ipagkaloob ang kanyang mga pangangailangan o Diyos sa araw-araw. I-bless mo rin ang kanyang mga magulang, ang kanyang buong pamilya, lahat naman nag-aalaga sa kanya. Ganon din gawin mo, Panginoon, sa lahat ng mga nagdiriwang ng kalakaran sa linggong ito. Saan man sila ngayon, nasa tahanan o saan man, pati yung mga nasa online worship, i-bless niyo sila. Nasa harapan din namin ngayon ang mga kapatid na sumama sa amin sa pananambahan na galing sa ibang lugar, sa ibang probinsya. O Diyos, i-bless mo mga kapatid na to. Si kapatid na Melinda, Meran at Telma. Sa pagsama nila sa amin sa umagang ito, nawa maramdaman nila ang iyong pagkalinga, pag-iingat, protection, at yung warm welcome ng simbahan sa kanila. Maramdaman nawa nila na sila'y hindi iba, bagkus kasama sila sa pamilyang ito. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen. Kantahan natin ang birthday song at God bless you song mga kapatid na ito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you, God bless you. God bless you always. Happy birthday. Welcome and God bless po sa inyo. Pakinggan natin ang pagbasa sa banal na kasulatan. Di pinagbasa ti nasantuan na surat. Nga masarakan ti Aramid, chapter 9, verse 1 to 6. Agbalin ang mamati ni Saulo. Intuloy ni Saulo ti panagbutbuting na amang patpatay kadagiti adalan ti Apo. Napan iti kangatuan apadi. Ket dimawat iti surat amang ammo kenkwana kadagiti sinagoga dagiti Hudyo ijay Damasco. Tapno mapalubusan amang tiliw iti siya sinuman ang masarakan na sumusurot iti baro adalan. Lalaki man wenno babae ket impan na ida ijay Jerusalem. Idi dalan na nga agpa Damasco idi makaisidigen iti syudad. Pagamuan lata nagranyag ti lawlaw na iti makasisirap alawag, ang nagapo iti tangatang. Napasag iti lupa, ti dagaket, nang ngegna iti timek anang kuna. Saulo, Saulo, apay nga idadanesnak. Siya sino ka o Apo, sinaludsod ni Saulo. Siyak ni Jesus nga idadanes mo kinuna ti timek. Ngem tumakder ka, ket ingka iti syudad, ket maibagganto kengkati aramidem. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. May tanong ni Jesus, may
tanog. Pagraman, paglukmaban, madaydayaw. May tanog, agariag turay. Siya'y trono na dayaw na intay kanta. May tagay, di kangatwan, nagan ni Jesus. Umay kay, dayawen tay, Kristo ngari. May tanog, ni Jesus may tanog. Tanagungar, nari nagiti ari. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Nagpakita si Jesus sa 7 disciples. Pagkatapos nito, nagpakita ulit si Jesus sa mga disciples niya sa Lake Tiberias. Ganito ang nangyari. Magkakasama noon sina Simon Peter, Thomas na tinatawag din na Kambal, Nathanael na taga-Cana sa Galilee, ang mga anak ni Zebedee at 2 pang mga disciples ni Jesus. Sinabi ni Simon Peter sa kanila, "Mangingisda ako." "Sama kami," sabi nila. So, sumakay sila sa bangka at magdamag ng isda. Pero wala silang nahuli. Nung madaling araw na, nakatayo si Jesus sa tabing dagat. Pero di nila alam na si Jesus iyon. Tinanong sila ni Jesus, "Mga anak, may huli ba kayo?" "Wala po eh," sagot nila. Sinabi niya sa kanila, "Ihagis niyo ang lambat sa right side ng bangka para makahuli kayo." Kaya hinagis nga nila ang lambat. At sa dami ng nahuli nilang isda, nahirapan silang hilahin ang lambat. Sinabi kay Peter ng disciple na mahal ni Jesus, "Si Lord yun." Nang marinig yun ni Peter, sinuot niya yung extra niyang damit, hinubad niya yun kasi para makapagtrabaho siya. Tapos, tumalon siya sa tubig. Sumunod naman sa pangpang ang ibang disciples na nasa bangka. Hinihila nila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila ganon kalayo sa pampang, halos 100 meters lang ang layo nila. Pagdating nila sa pampang, nakakita sila ng isdang iniihaw na sa nagbabagang uling at ilang tinapay. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Magdala kayo dito ng ilang isdang nahuli nyo." Sumampa sa bangka si Simon Peter at hinatak niya ang lambat na puno ng malalaking isda. Umabot sa 153 ang mga isda. Kahit ang pakarami nito, di pa rin napunit ang lambat. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Halik kayo, kain kayo." Walang nagtanong ni isa sa mga disciples kung sino siya kasi alam nilang siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at binigay ito sa kanila. Ganon din ang ginawa niya sa mga isda. Ito ang pangatlong beses na nagpakita si Jesus sa mga disciples pagkatapos niyang mabuhay ulit. Si Jesus at si Peter. Nang makakain na sila, sinabi ni Jesus kay Simon Peter, "Simon, anak ni John, mas mahal mo ba ako kaysa sa mga ito?" "Yes, Lord," sagot niya. "Alam niyo namang mahal ko kayo." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Pakainin mo ang mga maliliit kong tupa." Inulit ni Jesus ang mga tanong niya, o ang tanong niya, "Simon, anak ni John, mahal mo ba ako?" "Yes, Lord," sagot niya. "Alam niyo namang mahal ko kayo." At sinabi ni Jesus sa kanya, "Alagaan mo ang aking mga tupa." Nagtanong si Jesus ng pangatlong beses, "Simon, anak ni John, mahal mo ba ako?" Nasaktan si Peter,
Kasi 3 beses na siyang tinanong kung mahal siya ni Jesus. Kung mahal niya si Jesus. Kaya sinabi niya, Lord, alam niyo po ang lahat at alam niyong mahal ko kayo. At sinabi ni Jesus sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, nung bata ka pa, binibihisan mo ang sarili mo at pumupunta ka kung saan mo gusto. Pero pag matanda ka na, itatas mo ang kamay mo para bihisan ka ng ibang tao. Tapos dadalhin ka sa lugar na ayaw mong puntahan. Sinabi to ni Jesus kay Peter, para ipakita kung paano siya mamamatay, para bigyan ng karangalan ang Diyos. At sinabi ni Jesus sa kanya, sumunod ka sa akin. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo, Jesucristo. Ni Jesus, ti Apo, nagungar ket isuti Apo tayo. Amin agroknoy, amang ipodno, ni Jesus ti Apo, ni Jesus ti Apo, nagungar ket isuti Apo tayo. Amin agroknoy, amang ipodno, ni Jesus ti Apo. Isigana tayo, ti puspuso tayo, nga manggigan ti mensahe ti kanta, nga gapu ti Nax UMC Choir.
Thank you, choir. Once again, friends, good morning. Mike. Ayun, no? Hiramin ko muna sandali. Ayan. Do you love me? Ito yung tanong ni Jesus kay Peter. Minsan, nung pumunta si Pope Francis dito sa Pilipinas, ito yung text niya. Kaya nung magsermon na siya, inulit niya yung tanong ni Jesus kay Peter, do you love me? Sinagot siya ng maraming tao, yes. Tumawa siya at sabi niya, thank you, sabi niya. And this is what Jesus asked to Peter. Sinabi niya, yung kanyang tanong actually, yun ang tanong ni Jesus kay Peter. Pero, bago po natin tingnan yon, tingnan nga po natin yung ating gospel lesson sa umagang ito. Thank you, ate. Yung ating gospel lesson. Ang teksto po natin ngayon ay usually tinatawag kong the last breakfast of Jesus. Ang huling agahan ni Jesus. Mas na alam natin yung huling hapunan, di po ba? The Last Supper. Pero di natin na aalala na mayroon siyang huling agahan. Meron siyang last breakfast at ito yun. John chapter 21. Yung kanyang pangatlong pagpapakita sa kanyang mga alagad at ito rin yung huli niyang agahan kasama nila. Now, John chapter 21. Sabi ni Simon Peter, mangingisda ako. Sabi ng 6 niyang kasama, sasama kami. Yung 4, saka si Peter, may pangalan eh. Pero yung 2, walang pangalan. 7 silang lahat. Pumunta sila sa dagat upang mangisda. 7 of them. Magdamag silang ng isda, pero wala silang nakuha ni isa. Wala silang huli ni isa. At dahil dyan, nung babalik na sana, wala, bigo sila eh. Failure. Nang madaling araw, nung madaling araw na, biglang nandun sa pampang si Jesus. At tinanong niya sila, mga anak, may huli ba kayo? Sumagot yung mga alagad, wala po eh. And then sinabihan silang Jesus, ihagis nyo ang inyong lambat sa kanang parte ng bangka. Without any questions asked. Hindi man lang sila nagtanong, bakit? Ngayon pa, halos lalabas ng araw. Wala na. Nasa malalim ng parte ng dagat ang mga isda. Kung noon ngang madilim, wala kaming nahuli ngayon pa kaya na medyo papasikat ng araw. Hindi nila tinanong yun. Basta, nung narinig nila yung sinabi ni Jesus, sumunod sila. Nung sumunod sila, ayan na. Lo and behold, there was a great catch.
meron silang nahuling isda. Napakarami. Na halos di na nila kayang iahon. At sa teksto natin sabi, pagkatapos nilang makahuli ng maraming isda, sinabi ng alagad na minahal ni Jesus, the disciple whom Jesus loved. Di sinasabi ng Biblia kung sino ito. Yung iba sinasabi, si John, disciple ito. Pero wala pong katibayan sa Biblia na makibabasa na si Juan nga ito. Yung beloved disciple na sinasabi dito. Tradition lang nagsasabi na ang beloved disciple ay si John. Hindi po ang Biblia. So sinabi ng alagad na minahal ni Jesus, the beloved disciple, ang Panginoon yun. Nung narinig ito ni Peter, kinuha niya ang kanyang damit, sinuot niya, tumalon siya sa tubig, lumangoy, pupunta sa pampang. At nang makarating na sila sa pampang, sabi ni Jesus, halik kayo, kain tayo. Nagdala yung mga alagad ng ibang mga huling isda kasi nakita nila, pagdating nila sa pampang, aba, meron na handang tinapay, meron na ring iniihaw na isda. Ang tanong, saan kaya kinuha ni Jesus yun? Prepared si Jesus. Nung tinawag niya yung kanyang mga alagad, hindi niya sila basta tinawag. Meron nang nakahanda na pagpapala para sa kanila. Come, let's have breakfast. Halika, mag-agahan tayo. And then, nung tapos na silang mag-agahan, tinawag ni Jesus si Peter, Pedro, halika sandali. And then, 3 beses tinanong niya si Peter, mahal mo ba ako? 3 beses din na sumagot si Peter, alam niyo, Panginoon, na mahal ko kayo. At pagkatapos ng sagot ni Peter, sabi din ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Yun yung kwento. Yun yung kwento ng Ebanghelyo. Ilang alagad ang pumunta para mangisda? 7. 5 yung may pangalan, 2 yung walang pangalan. Anong ibig sabihin nito? 7 sa Biblia, ibig sabihin nun ay number of perfection. Complete number. Yung 7 bilang ng mga alagad na to, sumisimbolo sa lahat ng mga alagad ni Jesus. Sumisimbolo sa lahat ng mga nananampalataya kay Jesus. Yung 5 pinangalanan, sumisimbolo sa mga kilala, sumisimbolo sa mga quote-unquote, mga leader. Pero hindi kumpleto yun, 5 lang. Yung may 2 walang pangalan dyan. Anong ibig sabihin nun? Yung walang pangalan, sinisimbolo nila lahat ng mga alagad, mga sumusunod kay Jesus na para sa kanila hindi mahalaga kung kilala sila o hindi. Ang mahalaga sa kanila ay mga tagasunod sila ni Jesus. Sila yung mga ordinaryong mga disciples, ordinaryong mga mananampalataya. Sila yung mga sa loob ng simbahan mga isinasantabi. Excuse me for the term. Sila yung mga sa gigilid.
Yung mga walang boses dahil ordinaryo lang sila. O di kaya sila yung mga pag nandyan lang. Lahat. Yung 7 alagad na to, sinisumbulo nila lahat ng mga may pananampalataya kay Jesus. Lahat ng mga naniniwala kay Jesus. So the 7 disciples here represent us. They represent us. Known and unknown disciples. Known and unknown believers. Mga kilala at hindi kilalang mga mananampalataya. Mga leaders at mga ordinaryong mga miyembro ng simbahan. Mga mayayaman at yung mga walang-wala na mga alagad. We are all there. No one is exempted. You belong to that group. Whoever you are, whatever you are in that group. Kasama ka doon. Pangalawa, sinabi kong lahat tayo kasama doon. Kasama din tayo sa ginawa nila. Ano ba yung ginawa nila? Kung maalala natin yung sermon ko last Sunday, John chapter 20, ilang beses silang pinagpala ng peace be with you? 3, di ba? Nung unang nagpakita si Jesus, 2 beses niya silang binati ng peace be with you. Ibig sabihin nun, tanggapin niyo ang pagpapala. Kung ano man ang mga kailangan nyo ngayon, sumain nyo nawa ang mga to sa inyo. And then, sa pangalawang pagpapakita ni Jesus, binati din niya sila ng peace be with you. So, 3 beses niya silang pinagpala ng kapayapaan. 3 beses niya silang sinabihan na tanggapin nyo ang pagpapala, ang biyaya. And then, kanya silang sinugo, di ba? Sabi ni Jesus, kung paanong isinugo ako ng Ama, ganon din isinusugo ko kayo. Kung paanong si Jesus ay naging instrumento ng kapayapaan, naging daluyan ng pagpapala, pagmamahal, ganon din tayo. Ganon din yung mga alagad, sinugo niya sila, at ganon din tayo, isinusugo tayo. Pero sabi ko last Sunday, hindi lang niya tayo basta sinusugo eh. Hindi lang niya tayo pinagpapala at hindi lang niya tayo sinusugo. Ano pa? He empowered us. Nung sinabi niya, tanggapin niyo ang Espiritu Santo. He empowered them by breathing unto them the Holy Spirit. So, pinagpala sila, isinugo sila, and pinalakas niya sila. He empowered them by giving them or breathing unto them the Holy Spirit. Kaya lang, 1 week after that, 1 week pagkatapos niya silang pagpalain, pagkatapos niya silang isugo at palakasin, anong ginawa nila? Humayo ba sila upang maging pagpapala sa iba? Humayo ba sila upang maging daluyan ng kapayapaan, ng kagalingan para sa iba? Hindi. Did they fulfill their duties, their calling as fishers of men? No. Anong sabi ni Pedro? Mangingisda ako. Sabi ng 6, join kami ha? Sama kami dyan.
Nakalimutan nila yung utos ni Jesus sa kanila. Nakalimutan nila yung pagtawag ni Jesus sa kanila na maging mamamalakaya ng tao. Nakalimutan nila yung utos sa kanila na sila'y maging daluyan ng pagpapala, instrumento ng kapayapaan, ng kagalingan, ng pagmamahal. Bumalik sila sa dati nilang buhay. They went back to their old lives, fishing for fish. In short, they somewhat, quote and quote, neglected their call. Kung sabi ko kanina, sa pitong yun, kasama tayo. Actually, minsan, kung di mamadalas, ganun din tayo. Di ba? Lagi-lagi. Nakakalimutan natin na tayo'y sinusugo upang sa ganun ay maging daluyan ng pagpapala. Nakakalimutan natin na tayo'y sinusugo upang ganun ay maging daluyan tayo ng kapayapaan, ng katahimikan, ng kagalingan, ng pagmamahal. Nakalimutan natin na tayo'y sinusugo upang sa ganun ay ibahagi natin ang ebanghelyo sa iba. At ang madalas natin ginagawa, sinasarili lang natin ang pagpapala, sinasarili lang natin ang ebanghelyo, sinasarili lang natin lahat. Sino sa inyo ang nag-uulam ng palaka dito? Taas ang kamay. Ang sarap nun, di ba? Ay, ayaw natin, aw. Minsan, galing kami sa homeward, may nadaanan kami, lumalapit na kami sa arena, may nadaanan kaming mga nagtitinda ng palaka. Nung nakita, ang lalaki, nung nakita ko yun, pinatigil ko yung sasakyan. Phil, tabi mo. Balikan mo yun, nagtitinda ng palaka. Aba, bumili kami. Masarap yun. It's either adobo or prito. Lalo na, tinola. Lalo na yung mga malalaki. Nako, deep fried. Parang manok ang lasa. Kami sa probinsya, ang palaka namin doon ay yung mga maliliit, yung kapag inihimas mo yung tiyan, lumulobo. Palakang bukid mga yun. Hindi po mga bullfrog. Gustong-gusto namin kapag nanguhuli kami noon ng kuya ko, kapag unang ubuos ng ulan, naku, maririnig na sa mga bukid yung huni nila. Pag ganon, kapag dadalhin na namin sa bukid yung mga, ipapasula namin ng kuya ko noon, yung mga kambing at baka namin, naku, pag uwi namin, yung isang timba punong-puno na ng palaka. Tuwang-tuwa naman ang nanay namin kasi lalagyan niya ng abo yun. Paghapon na, nawala na yung dulas niya, madali na lang hugasan at linisin. And then i-adobo na niya. Dahil isang timba yan, 3 o 4 na kainan yan. Ulam namin palaka, adobong palaka. Hindi pa binalatan yun, ha? Hindi namin binabalatan yun, basta nakababad yun sa
abo ng maghapon o di kaya magdamag. Inaadobo lang ng ganon. Basta tinatanggal lang yung bituka. Okay, bakit ko nabanggit yon? Minsan ang mga Kristiyano parang palaka. Lagi niyang sinasabi, kukak, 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 kukak. Ano yon? Akin, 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 akin. O di ka naman parang pato. Kwak, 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 akin, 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 akin. Kukak or kukwak, akin. Ibig sabihin nun sa Ilocano at sa Tagalog. Kwak, kwak. Ilocano yun, ibig sabihin nun akin, akin, akin. Mga kapatid, ang ating pagtawag ay upang maging daluyan ng pagpapala, instrumento ng pagpapala. Mula sa atin ay maibahagi ang pagpapala ng Diyos sa iba. Nakalimutan yun ng mga alagad. Sa halip na sila'y humayo, aba hindi, bumalik sila sa dating buhay. Naging sarili na lang nila umuli ang kanilang iniisip. Minsan, kung hindi madalas, ganun tayo eh. We tend to forget our calling. We tend to forget that we're being sent by Jesus to be instruments of blessing, to be instruments of love, instruments of healing, to be instruments of salvation by bringing the gospel to other people, by sharing that Jesus died for all. Sinasarili lang natin lahat. Para tayong palaka na sumisigaw, kukak, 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 or mga pato, kwak, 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 akin, akin, akin lamang. They went to their old lives. We are like them. Tayo yung dalawang walang pangalan doon. Subalit, sa gitna ng quote-unquote pagtalikod sa pagtawag, ititinga iti panakalipat, tidayay awag ni Jesus kadatayo. Ni Jesus adda nga agtakder, iti saan nga adayo ket awagan na tay manen. Sa gitna ng ating pagtalikod sa ating katungkulan, sa ating pagtawag na maging daluyan ng pagpapala, si Jesus nandyan, nakatayo sa hindi malayo at tayo'y muling kanyang tinatawag. Ano bang nangyari nung unang tinawag sila ni Jesus? Nangisda sila, magdamag, pero walang nahuli, di ba? Pero nung sinabi ni Jesus na, sige, pumalaot tayo at mangisda kayo uli. At nung sinunod nila sinabi ni Jesus, nakahuli sila na napakaraming isda. And then Jesus told them, come, follow me and I will make you fishers of men. At sumunod sila. Pero nung nakalimot sila sa kanilang pagtawag, andyan, pinaalala ni Jesus yung unang pagtawag sa kanila. Jesus reminded them of their first call and of the first day that they responded to the invitation to follow Him, to be fishers of men. When they went back to their old lives and went fishing, all night they caught nothing. But then Jesus appeared and told them, cast your net on the right side of the boat. Nung ininstrukan niya sila na manghuli ulit sila, at nung sumunod sila, nakahuli sila ng isda. And they were reminded that when they first heard the invitation to follow Him, they
fish all night but caught nothing. But then when Jesus was with them, they were able to catch a large number of fish. That same thing happened. Kapag tayo nakakalimot na sa ating muling pagtawag, sa unang pagtawag ni Jesus sa atin, kapag tayo nakakalimot na tayo'y tinatawag upang maging instrumento, daluyan ng pagpapala, daluyan ng kapayapaan, daluyan ng kabanalan, daluyan ng pagmamahal, daluyan ng kaligtasan, ikaw ay tinatawag muli. Tinatawag ka. Halika, sumunod ka sa akin. Come, follow me. And when the disciples obeyed, anong nangyari? They were able to receive the blessing. Ano yung pagpapala na tinanggap nila? Sabi ni Jesus, come, let's have breakfast. Halika, mag-agahan tayo. Mga kapatid, Jesus did not just invite us to come and die with Him. He also invites us to come and dine with Him. Ulitin ko yun. Ang paanyaya ni Jesus ay hindi yung come and die. Halika't mamatay kasama ako. He also invites us, come and dine with me. Inaanyayahan din tayo, halika, saluhan mo ko sa kainan. Yung paanyaya ni Jesus na mag-agahan, yun ang pagpapala. Hindi lang niya tayo basta sinusugo. Kapag tayo'y kanyang sinugo at tayo'y sumunod, tayo'y tumupad sa kanyang pagtawag sa atin, sa kanyang pagsugo sa atin, tayo din ay kanyang patuloy na tinatawag, halika, tanggapin mo ang pagpapala, tanggapin mo ang biyaya. Kasama ko, tanggapin mo ang siksik, liglig, umaapaw na biyaya. Ang problema, mga kapatid, pakibuksan natin. Ang problema, inaanyayahan tayo, come and dine. Halika, saluhan mo ko. Halika, tanggapin mong pagpapala. Thank you, ate. Kaya lang, madalas, ayaw nating tumugon. Madalas, ayaw nating sumunod. Tapos magtataka tayo. Thank you. Bakit kaya? Bakit kaya ang hirap ng buhay? Bakit kaya? Tanong tayo ng tanong, bakit ba? Ang tanong ko sa inyo, tinanggap mo ba yung biyayang pilit niyang ibinibigay sa iyo? Tumugon ka ba sa paanyaya niyang come and dine? Tumugon ka ba sa paanyaya niyang halika, mag-agahan tayo? Baka naman, nandun pa rin tayo sa laot, nangingisda, pero walang nakuha na isa. Finally, actually marami pa dapat. May 12 sermon ako mula dito sa text na to. Kaya lang hindi ko pwedeng gamitin lahat yun sa inyo ngayon. Finally,
May komunyon tayo eh. Nung tapos na silang magagahan, itinabi ni Jesus si Peter. At doon nga tinanong niya si Peter, "Do you love me more than this? Mas mahal mo ba ako kesa sa mga to?" Tatlong beses. Pansinin natin yung Grego, yung Greek text, yung original na pagkakasulat ng New Testament. Yung unang dalawang tanong ni Jesus, ng "Do you love me more than this?" Yung Greek word na ginamit ni Jesus dito ay agapaon, or agapesan rather. Agapao or agape. Anong ibig sabihin nun? Kung ita-translate natin, Pedro, anak ni Juan, mahal mo ba ako? Handa ka bang magbuwis ng buhay para sa akin? Mas mahal mo ba ako kaysa sa mga to? Handa mo bang ibigay ang buhay para sa akin bilang tanda ng iyong pagmamahal? Agape, the highest form of love. Sumagot si Peter. Ang kanyang sagot, phileo, the lower form of love. Dalawang beses tinanong si Peter, agape ang tanong. Are you ready to sacrifice your life for me as a show of your love? Dalawang beses sumagot si Peter, mas mababang pagmamahal ang kaya niyang ibigay. Di pa niya kayang ibigay kanyang buhay para sa Panginoon. Sa pangatlong pagkakataon, tinanong ni Jesus si Peter. And this time, Jesus used the lower form of love, phileo. Sa pangatlong beses, ibinaba ni Jesus yung standard niya ng pagmamahal. Jesus lowered his standard just to reach Peter. Ang tanong, phileo me, mahal mo ba ako? Lower form of love. And Peter cried and said, Lord, you know that I love you. Anong klaseng love ang kanyang sagot? Phileo pa rin. The lower form of love. Bakit umiyak? 3 beses siyang tinanong ni Jesus. Naalala niya yung 3 beses na pag-deny niya kay Jesus. Peter denied Jesus 3 times, right? He was reminded of that night when Peter denied Jesus 3 times. And so he realized, even if I denied him 3 times, he wants to restore me. Gusto niya akong ibalik talaga. Gusto niya akong makabawi. Kaya lang, I failed him twice. Tinanong niya ako ng agape, kaya ko bang sakripisyo yung buhay ko para sa kanya? Pero sabi ko, hindi pa ready. Hindi pa ako ready. Kung kahit ang Panginoon nang bumaba, He lowered His standard. Mga kapatid, minsan, kung hindi mo madalas, ganun tayo. Sinasabi natin, mahal natin ang Panginoon, pero to what extent do we love Him? Gaano ba natin kamahal si Jesus? Ang tanong niya sa atin, gaano mo ako kamahal? Kapag si Jesus ang tatanungin natin, how much do you love me, Lord? He would say, I love you this much. He stretched out His arms
and died. That's how much Jesus loved us. He sacrificed His life for us, just to show His love for us. How about you, my dear friends? How much do you love Jesus? Are you ready to give your everything, even your life for Him? He gave His life for you and for me. Are you ready to give your life for Him? Do you love me more than this? Because Jesus reached down to Peter, in the end, si Jesus mismo nagsabi, ganyan man ngayon, hindi ka man handang ibigay ang lahat, pati ang buhay mo para sa akin ngayon, pero darating ang araw, isasakripisyo mong buhay mo para sa akin. True enough. In the end, when Peter was captured, nung hinuli si Pedro, dahil sa kanyang pananampalataya kay Jesus, wala siyang reklamo. Nung siya ipinako na sa krus, wala siyang reklamo. Nung itatayo na yung kanyang krus, doon siya nagreklamo. Anong sabi niya? Huwag ganyan. Itayo niyo aking krus ng patiwarik. Crucify me upside down. Hindi ako karapat-dapat na mamatay ng kagaya ng kamatayan ng aking Panginoon. I'm not worthy to die the way my Savior died. And so, He sacrificed His life by being crucified upside down. My dear friends, Jesus is calling you right now. Follow me. Follow me. And Jesus is asking you right now, do you love me more than this? Are you ready to give your love, your life for me? And like Peter, may we respond, yes, Lord, I love you. I'm ready to give my life to you. I'm ready to give my life to you. Let us pray. Maraming salamat, Panginoon, sa pangungusap mo sa amin. Maraming salamat sa pagpapaalala sa amin sa aming unang pagtawag. Sa unang pagtugon ng iyong panawagan sa amin na sumunod sa iyo. Kapag kami nakakalimot, kami inyong tinawag muli. Kapag kami nawawalan o nababawasan na aming commitment sa inyo, pinapaalala mo sa amin na kayo'y umabot sa amin. Inabot mo kami upang sa ganun may pakita mo ay yung pagmamahal sa amin. Mahal na mahal ka namin, Kristo. Mahal na mahal ka namin, Jesus. Tulungan mo kami upang sa ganun ay amin ding maibigay ang buhay namin sa iyo. Tulungan mo kami upang sa ganun ay amin ding maibigay ang lahat para sa iyo. Sa ngalan mo, Jesus. Amen. Good morning, friends. God bless us all.
Maawagan dagiti asers. Iti santuario mo ako, itadmiti datun mi. Itadmikan ka, O Diyos, dato na panagdayaw. Wali pa ay iken ka, dato na napmat managyaman. When ay iken ka, dato na napman Narito pong aming mga handog sa inyo, Panginoon, tanggapin mo. Magalak ka nawa sa aming alay. Basbasan mo nga to, gamitin ang mga to upang sa ganon, lalo pang may hayag ng iyong kadakilaan, ang iyong pagmamahal at salita sa lahat ng dako. Basbasan mo rin mga anak mo na nagsipahandog sa mga to, nagbigay sa mga to. Patuloy nawa nilang tanggapin ang pagpapala ang galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Manatili po tayo nakatayo para sa banal na komunyon. Tiapod da kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yung iti puspuso yo. Tangad mi ida iti apo. Iden tayo ti panagyaman iti Apo Diyos tayo. Kanatad nga inted tayo kan kuana ti pinagyaman ken panagdayaw.
Sut may tutup na imbag kan may parbeng iti kanayon kan sa dinuman, nga ramidan ti panagyaman kan kawapo ang mama na kabalin amin, na marsway ti langit kan daga. Iti rabi nga nyawat na ti bagina, may pay ka na kami, nangalat ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisin na ti tinapay, intad na kayo tatalan na kinunana. Alain nyo, kaninyo, dahito iti bagik ang may pisig, apo ka na kayo, aramin nyo na ito'y, pakalaglagipan, kanyak. Kalpasan ti panang rabiin ng alay ti kopa, kat hindi nakapagyaman na intid na kayo tidalan na kat kinunana, uminom kayo amin ti daytoy, daytoy ti darak ti barotulag ang may parukpok, agpaay ti panakapakawandag iti basbasolyo. Aramidin nyo daytoy, apakalaglagipan, kanyak. Iparupok mo to Santi Espiritum kada kami, ang natipon-tipon ditoy, kan kayo ito'y at tinapay kan kopa, aramidam dagitoy kada kami abagi kan daran ni Kristo, tapno ti daytoy lubong agbalin kami abagi ni Kristo ang nasubot ti daran na. Babuan ti Espiritu pagkaysa na kami kan Kristo, kan hiti tumunggal maysa, kan iti ministeryo ti daytoy lubong aging gatya ay ni Kristo ti maude panagbaligi, kat makipagrambak kami kan kuana ti nailangitan na padaya. Gapu ka na sa Kristo ng anak mo, kan iti panagtang ti Espiritu Santo, itinasantuan na iglesia, kuam amin ti dayaw kan gloria, manakabalan ng Diyos, itangkantag na nayon. Amen. Titinapay, apisyan tayo, iso ti panakairaman tayo, itibagi ni Kristo. Ti kopa ngayon tayo tag-ay, isot panakiraman tayo ti dara ni Kristo. Mga kapatid, ang hapag ng Panginoon ay handa na. Kayo'y nananayahan na lumapit at tanggapin ang kanyang katawan at dugo. Magkakaroon po tayo ng 3 stations. Isa dito, isa sa gitna at isa dito. Pipila po tayo. Tanggapin natin ang tinapay at kopa at yung mga intercessors, i-anoint tayo. Pagkatapos nun, balik tayo sa ating maupuan. Pero kung gusto nyong lumuhod, welcome po kayong lumuhod. Pero mamaya, sabay-sabay tayong tatanggap ng banal na komunyon.
please rise? The Lord Jesus said, "This is my body broken for you. Eat and remember me." The Lord Jesus said, "This is my blood poured out for the forgiveness of your sins. Drink and remember me." Kararag tayo. Agnanay na Diyos, agyaman kami kan kagaputi daytoy na santuan a misteryo, anang idatunam ti biyag mugpay kada kami. Patgam tapno mapan kami ti lubong, baban iti panakabalin ti espiritum, kasited mi ti biyag mi kadagiti sabsabali, tinaga ni Kristo nga apo mi. Amen. Abay nga ta ni Jesus, impay na kanyak, grasya na di mabubus, ket insalakanag, na mamugmet ay jay pinatik, ket namnamaek amabalita, na idulin sa laknipan, aging kat panungpalan, apay nga ited na kanyak, pamati mangispan, keti napatagasauna, pusok taldat yegna. Yamamugman ay jay pinatik, ket namnamaek amabalita, maidulin sa laknipan, aging kat panungpalan, jak mawatan kasano ati espiritu, balbaliwan ati puso, at tulnog ket Kristo. Namamugmet ay jay pinatik, ket namnamaek amabalita, maidulin sa laknipan, aging kat panungpalan. Kararag tayo.
Do you love me more than this? Ito po yung tanong mo sa amin ngayon, Jesus. Mas mahal mo ba ako kesa sa mga bagay-bagay dito sa mundo? Mas mahal mo ba ako kaysa kayamanan? Mas mahal mo ba ako kaysa sa ibang tao? Mas mahal mo ba ako kaysa sa iyong sarili? Handa ka bang magsakripisyo para sa akin? Handa mo bang ialay ang buhay mo para sa akin? Ito po, Jesus, ang tanong mo sa amin. Panginoon, minsan, kagaya kami ni Pedro, di pa po namin kayang itatwa ang aming buhay, aming sarili, upang sundan ka at sumunod sa iyo. Minsan, mas mahal namin ang aming trabaho. Minsan, mas mahal namin ang aming negosyo. Minsan, mas mahal namin ang aming yaman. Mas mahal namin ang aming karera kaysa sa iyo. Patawad po. Lord, hindi po madaling sumunod. Hindi po madaling sumunod. Alam namin, kailangan magsakripisyo. Kung kaya't minsan nag-aalangan kaming lubusang sumunod sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon. Tulungan mo kami. Palalimin mo ang pagmamahal namin sa iyo. Palalimin mo ang aming pagmamahal sa iyo. Palakasin mo ang aming pananampalataya. Patatagin mo kami. Upang sa ganon ay kaya naming ibigay ang lahat sa iyo. Upang sa ganon ay kaya naming talikuran ang lahat para sa iyo. Upang sa ganon ay marinig namin ang iyong paanyaya. Halika. Saluhan mo ko. Halika. Kain tayo. Kami inyong inaaniyahang makisalo sa hapag mo, Panginoon. Kami inyong inaaniyahang makisalo sa dakilang hapag mo sa kalangitan, Jesus. Tulungan kami upang sa ganun ay marinig namin ng maliwanag ang paanyayang ito. Huwag mo ipahintulot, Panginoon, na laging nakasarado ang aming pandinig sa paanyaya mong ito. Huwag mong hayaan na hindi kami makasama sa kalangitan at makisalo sa iyo. Ibilang mo kaming karapat-dapat, Jesus, na sumama sa iyo sa kalangitan, makisalo sa iyong hapagkainan. Panginoon, sa oras na ito, dinadalangin namin lahat ng mga may sakit ngayon. Inyong hipuin ang kanilang katawan, pagalingin sa anumang sakit na nararamdaman, pagkaloob ang mga pangangailangan kasama ng pinansya.
Ganon din ang mga nagdadalamhati dahil sa pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Aliwin niyo sila. Kalingain niyo sila. Ganon din ang mga nagugulumihanan, mga dumadaan sa mga matitinding pagsubok sa buhay. Patatagin sila. Jesus, pakinggan ang aming panalangin. Basbasan mo ngayon bawat isa. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan. Ipagkaloob ang kanilang pangangailangan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Do you love me more than this? Jesus asks us. May we respond, Lord, you know that I love you. Go, my dear friends, humayo kayo. At sa inyong paghayo, pag-alabin ang inyong pagmamahal kay Kristo. Sa inyong paghayo, paglingkuran niyo si Kristo at ang kanyang mga lingkod, ang kanyang mga alagad. Humayo kayo at sa inyong paghayo, tanggapin niyo ang pagpapala, biyaya, kagalingan, kaligtasan na galing sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.